Hi Pangya, magandang hapon. Andito na naman si Bicolana sa inyo. Magluluto po tayo ng soup. Ito po yung ingredients. Buntot po ng isda, luya, buo na paminta, papaya, at fresh punggos. Yan po Pangyaw ang ingredients natin sa ating soup na lulutuin ngayon. Ayan Pangyaw, nagpakulo na po ako ng tubig. Pag kumulo na po siya, saka po natin ibubuntog po ang isda. Ito Pangyaw na isda, piprituhin po natin. Lalagyan ko po siya ng durog na paminta at harina. Piprituhin ko lang po siya ng saglit sa luya. Start na tayo Pangyaw, magluto. Ayan Pangyaw, nalagyan ko na siya ng pamintang durog at harina. Pipirtuhin na po natin siya ng saglit sa luya. Mainit na po yung kawali natin. Ayan. Ayan Pangyaw, nailagay ko na po yung isda. Saglit lang ninyo po siyang prituhin. Ayan Pangyaw, naprito na po natin yung isda. Kumukulo na rin po yung tubig natin. Ilagay po natin yung papaya. Nalinisan ko na rin po yung papaya na ito po. Nalinisan ko na rin po yung punggos. Pag kumulo po yung tubig, ilagay na po natin ang papaya. Ayan, Pangyaw, kumukulo na. Nilagyan ko na po yan ng luya. Lagay na po natin yung papaya. Ayan. Hintayin po natin siyang medyo lumambot. Then, ilagay po natin yung isda. Yan, Pangyaw, lagay natin yung isda para lumasa na siya. Nilagyan ko siya Pangyaw ng paminta, buo. Naandyan na po siya, paminta at luya, papaya. Ngayon po, ilagay naman po natin ang isdang buntot. Ayan na siya dyan Pangyaw. Nasa loob na po yung isda. Ito po. O, diba? Nandyan na po. Kita nyo po? Yan. Pakuluin lang po natin siya ng pakuluin ng 30 minutes. Bago po natin ilagay ang punggos. Ito yun Pangyaw, oh. Pakuluin po natin yun ng 30 minutes tapos ilagay po natin to. Check natin Pangyaw kung pwede na siyang ilagay yung punggos. Kung malambot na yung papaya. Hindi pa siya masyadong malambot. Kasi kailangan Pangyaw, malambot na yung papaya bago natin ilagay yung punggos. Kasi yung punggos na yon 10 minutes lang yung niluluto dito. Nilalagay lang. Matigas pa. Mamaya pa. Konting minuto pa. Siguro mga 15 minutes pa yan. Pakuluan. Yan. Pa natin. Ayan. Pangyaw, check natin kung luto na ang papaya. At ilalagay natin ang punggos. Tingnan natin kung ayan, malambot na. Ayun. Ganun. O, di ba? Okay na.
Durug-durugin nyo yung isang papaya dyan, Pangyaw, yung ibang papaya, para maglasa sa sabaw. Tapos, yung mga buo Pangyaw, pwede nyo yan kunin at kainin. Gawing vegetable. Ganyan po ang ginagawa ko. Tapos, ito pong bunto. Sa akin po yan. Ayaw nila yan eh. Hindi ako kakain. Hindi ko dinudurog. Diba? Lagay na po natin yung punggos. Ayan. Lagay na natin. Huwag nyo pong tatakpan. Para hindi malabsak po ang punggos. Pakuluan nyo lang po siya ng 10 minutes. Ayan. Halo-halo. Lagyan na po natin siya ng salt. 1 teaspoon. Lagyan natin ng 1 teaspoon salt. Pakuluin nyo po siya Pangyaw ng 10 minutes. Tapos, okay na po siya. Luto na. Ayan na Pangyaw. Luto na po siya. Check natin. Oh, diba? Oh, ganyan lang po ang pagluluto ng fish tail with papaya and punggos. Thank you Pangyaw sa inyong panunood. Salamat po sa lahat. Ingat po kayo kung nasaan po kayo ngayon. Ingat Pangyaw. Thank you for watching. Bye-bye. Please subscribe Pangyaw sa aking munting vlog. Thank you Pangyaw. Bye-bye. Bye-bye Pangyaw.